This video isn't sponsored pero Bekena man. What up, bye? Welcome back to another episode. I hope you are doing well. In this video, we're actually going to this new resort sa Samal Island. And by new, I don't mean na super new good na siya, no? But relatively new siya compared sa uban nga mga resorts sa Samal. Everything's good, everything's ready. We're just gonna step out of this door. Okay. I'm now outside. And just like that, nakaabot na karon sa Andreas Beach Resort. Andreas White House Beach Resort. Time check, it is 12 pasado. Pag-abot na mo sa Samal, ganina, perting ulan. Wadya klarong panahon, karon perting na pong inita. So makita ning Andreas diri sa Barangay Katagman, Peña Plata sa Samal, just a few minutes away from the terminal. Pagsulod na mo, na-notice dahil na mga pagka-unique sa mga features sa ilang lugar. Na ay under construction pa na treehouse, napuning duha ka bike nga gi-display dapit sa entrance. Medyo lahi pa nilang furniture compared sa ubang resorts. Ug napon sila mga sculpture nga gibuhat sa owner mismo. Nagabuhat pa daw ni siya paintings diri pero wala pa ni siya gi-display pag adto namo. Andreas comes from the middle name of the owner diri. Taga Switzerland ni siya. White House ang gisugdan aning lugara. Residential na ni sauna nga gi-transform into a resort. Ug beach resort kay beach resort gani siya, no. By the way, daghan pa din sila mga iring. Dili sure ilang staff kung unsa jud nga breed ning ilang mga feline dire. Di po ko cat expert ha, pero sa pagkabalo na ako, mga Scottish fold ni sila. Fun fact, medyo controversial ni siya nga breed tungod sa mga health issues. Kabantay mga medyo pilo ning uban nila mga dalunggan. Tungod na silang problema sa mga cartilage. Anyway, bright kay ni nga breed ug lambingon. Una pa lang ninyong kita, best friend na dayon mo. Hasta pa ning mahala. Okay na da. Sige. So gihatod mi ani niya dapit sa shoreline, and as usual bago nako siya gipahawa, nakimarites ako. More ni inyong brunch. Malima ka rooms na. More na tanan-tanan. Nga ginadungagan pa na siya. Wala pod may kuan nga features katong bakambak. So namin diri karon sa murag lounge nila. I'm on this big blue chair. We're kind of an hour early. I thought alauna ang amo ang pasok alas 2 di ay. Kapit na mag alas 2, right? It's 1:43. So may kay inumog shake. Punta no na slay shake dito sa shake dito. Kaya lang, naisip na kung paano maano na siya. Or milk tea. Ano tayo milk tea dito no? Nice kayo mga house din no, modern kayo. Huge glass windows. The pool is ang tanog English. Nasa unahan ng pool. Let's take a dip in there later. Nami there is a shade sa punuan. Just chillin' with my TikToker girlfriend. Gonna just watch my girlfriend do TikTok the whole 15 minutes. Oh my gosh. Dugay ka na siya moment no. Mabta na siya sa kauras. Mag-edit lagi sa ka-video. So pwede na daw mapasok. Let's go! Alright bye. So actually nakasulod namin no. Nakalimot lang ko on sa camera. So mag-atik-atik na lang ko nga karon ako nakasulod sa among kwarto. So guys, let's check out the room. This is the first time nga musulod ko dito. I'm so excited. Nako karon diri sa tubangan. Dito mo nga room. Asa man to? Gag. Dara di. Okay, kaya lang usap. Wow! Hulo! Nanalagi tao diri. Okay, so muna among room and it's so good. May flat screen TV. I think this is cable. And may aircon, may big mirror na pwede ka mag-TikTok sa tubangan. Then may murag counter diri. Now let's check out the bathrooms. Check out the bathroom, man. Wow! Pwede ba yan? Marigo. Nagkit pa kayong lawas o kay init kis gawas. Very good. Pretty nice. It's pretty decent. Ang kita gid niyo gi-budgetan jud siya no. I'm really happy sa mga choice. So we're gonna go to the restaurant and we're gonna check out ilahang restaurant. Ulan na. Sinilas na lang ko bis. Murag buli tao. The rain is pouring. Ilang kay mga ligo magyapon ta sa nata karon diri sa counter ng mga drink. Sadly, wala akong ginapangita nga shake or milk tea. Anyway, bihira na po na siya gina-serve sa mga resort diri sa Samal. Nag-order na lang may og Coke 1.5 pang tulak sa among food trip ron. Thank you. Pagbalik na mo, nalipat po akong uyab sa pikas kwarto. Pero sayang kayo kay wala siya kalahos o gabri kay na-interrupt na ko ang moment. Yum. What? Wala lang. Let's go. Diri man to diri. Why ganun isa na tinikot? Bakit magsunod? We're about to eat. Ipang gutom na may. Ang specialty nila dire is samgyupsal. Pero wala lang sa minikuha no kay. Sige naman good mig samgyup. Ang gusto sa kong uyab is magdala lang sa mig pagkaon. So muna siya na chicken, kinilaw, sinuglaw. Wala may nagdalag kinilaw pataka na akong storya. And unfortunately, wala dining table dire. Kapuya na po magbalik sa cafeteria para mag-request. Pero anyway, fights ra, solbad yapon. We're gonna take a dip. Wala ko sa mood karon maligo no, pero akong uyab nagsigig panulak nga mga ligo na daw mi. We're gonna try this Osmo Action. Actually mo ni akong first camera nga gipalit. Sabi na ko siya na try nga ibabad sa tubig. So we're gonna find out kung makaya bigid niya. Hopefully di siya maguba no, tag 10 mil ba ni kapin. Nani siya mo swimsuit para pangligo niya. Pero dili ko ganahan
na ato kay dili ko kay istorya sa kamera. Ang problema po dato kay mag-moist, blur siya, mas ganahan ko kingani. So makita ninyo akong agtang guys, kay wala man ko nagkalo, ako na kay pahak. Paon mong gud mig kaliwat. There we go guys, naghukas na ko. Ew, look at that body. Kaya mag-inay ta kay sakit yung bato. Okay, so here goes nothing. Gituslod din ako sa tubig. Saman, okay pa? Okay pa? Kaya pa? So karon kabalo na tanong nga di siya madaot. Okay, sumato ta sila lalo. Paluyo. Na-amaze ko sa pagka-waterproof sa akong action cam. Bato, gibidyohan pa na ako kapilon sa hitsura sa akong batiis, lalom sa tubig. Stop rapod na ako kay weird kita naon. Pagabot sa unahan, nakatunog niya aning part nga nailumot. Yan, itukar akong pagkatalawan. Lumot sa baba. Dito ko sa malas-malas. Yak! Bigyo ko sanay sa dagat. Mga lumot sa baba. Ang ngilingit kayo siya para sa kuha. Ah, sa lumot. Ay! Langoy lang ko. Wala, balas lang ka ng balas lang. Shit, lumot to guys. Bilang ka mulihok. Taod-taod na sanay rapod ko sa mga lumot sa akong mga tiil. And na-realize na ko nga, okay naman di ay. Pagtutok po na ako sa dagat, nakita na ako nga, it was beautiful. I felt the love of Mother Nature. I felt free. Hey, what up guys? My name is Carl and I'm from the Water Nation. So my powers is all about water, like water magic and stuff. Water bender! Ano yung paglangoy? Ay mo, back! Back! Ano ka? Back! Go mermaid, go! Go mermaid, go! So nakakaroon dito sa gawas, and since we got here, it's always been raining. Look at that. So far, ang experience naman dito is pretty good. Paano lang nakakaroon kay medyo mingaw. Mingaw siya nga resort. Siguro tungod na kay bag-ora ni siyang tukod. Ayos gihapon. Nagaproblema lang may karon kay there's too many mosquitoes. Daghan jud kayo lamok. Tagasagpa na ko sa kamot no kay agi mo gawas nga lamok nga naigo. Na sila tong electronic na baygon, but ambot murag hurot na iyang bala. So mangayo si Ro karon. Time check, it's almost 6 a.m. Still no sun. There's a cat here. Mo nitong nagukod-gukod sa kuha kagabi. I'm gonna call him Snorlax. Sige siya, or I think he's pretty old. Lambing guys siya. And he's fat. Ayaw pangihi ah. Kagabi din no, katong nag-mention ko nga problema may sa lamok perting daghan na. Nay window dito nga nakakortina. Tingala mi kay every time mag-open mi sa door, puro siya mo bounce bitaw. Abrid ito dito sa likod sa kortina. Dito nagabalik-balik og sulod ang mga lamok. Ta tingala ko halos sobra 20 na akong gimanuman og patay nga lamok. Tagal na mi nag-spray na baygon sila stuff. Balik gihapon. Ora dito siya. Igoro na mo gi-close no, then wala na siya. Pagkabuntag presko kayo ang hangin ug mas titinaw pag dilang dagat. In truth, daghan pa kayo ubang resorts dira nga mas barato pero worth it man pud imong gibayad sa quality nila dire. Hapsay kayo ug elegant ang ilang lugar. So gikan mi naligo ganina no dito sa unahan kay di ba gahapon dire mi naligo. Naamang gud dire kay medyo lumot siya. Mas okay pa day liguan dito sa unahan. Walay lumot, dili siya lapok-lapok, dili siya slide. Mas nag-enjoy mi dito pero wala na ako na film kay akong action cam kay mubigay siya. Natay aton nga spot niya sa gawas. Mga taon niya og buko halo. You shouldn't miss this spot when you go to Samal. Daghan pa day features dire pa no nga wala na mo na try. Ano mas lingaw jud dire kung mas daghan mo. Mura siya na pagka-exclusive yung vibe. Balik sa Grumi Dirison and then we're gonna try the other features. Invite na po mga viewers ni Sir Carl nga ang diri sa among resort. Hindi mo magmahay kay very friendly me. All vaccinated with booster na. Visit lang to sa amo ang Facebook page, Andrea's White House Beach Resort. Maybe mga 3 to 5 months, marami na po kayong kita dito sa may mga coffee shop soon. Function halls, maybe by next month, may mga playground na rin kami dito. Daghang salamat and see you soon. Yeah, buko ta.
Alright, so we're ordering buko halo. Kaya nice kay Dre overlooking. Lingitan ako nang. And so for our final stop is sa overview. Makita ni siya sa pagpabalik nato dire sa Purok 5, Barangay Limao. Buko halo-halo ang bida nila dire pero daghan pa kay kag mapilian dire apil ng mga snacks ug full meal. Now we're waiting for our buko halo. It's really nice. You can literally see Marco Polo. Kita gini mo, Marco Polo. Then Marco Polo ra kung ilhan. Sa ganito, makita na ko ang lanang. Right na, pero lanang. Grabe. Marmog nasa bukid ba no? Then nagtanaw lang mo sa Davao. Across this body of water. May mga chicken dre oh. Mga gusto nila maihaw. A lot of chicken. Chicken everywhere. May mga chicken, may mga chicks. Ganyan chicks. So many chicks right there. Mother hen. And akong kauban dre, nahadlok na siya sa chicken. Ilagyan na mo sa lagi. Basta, tagayon ka. Nanakay karapatan mangihaw. Yan na bitaw na. Hadlok mo na oh. Ito mga inahan ng mga taki. Na dito sa taas ang pictorial. May overview na ganit rin. Napig yung overview sa overview. We got this fried siomai, French fries. We're gonna try out this buko halo. We have what looks like corn flakes na ay kind of a violetish stick o. So anak, kung uyab no perfect daw siya. Yung expression is tanaw na to, sa nakatinuod. Kung masundog ba na to ang iyang expressions. Perfect kayo siya. Wala pa kayo katilaw. Nara ko sa surface level. Halo sa nato. Dami siya. Kalimot mo butang tuyo. So far goods kayo ang mga food trip dire. Ganahan ko kay dako og serving ang buko halo ug genuine kayo ang lasa sa siomai. Chatter fries. Pretty good. Nothing more to say. Kaya wala ko yung vocabulary sa pagkaon. Pwede na kong kiata behind the scenes ane kay taud-taud na pud ko wala ka-unwind. Dugay-dugay na pud may wala ka balik diri sa Samal tungod aning COVID. I hope somehow naka-unwind pud bug inyo. Ug nga nalingaw mo sa tuwang kabuang diri karon. Makita ay ra ta sa ubang episodes. Nya, pasisa ko.